Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel na Glenmark TV Mathematics Tutorial Video. Sa video na ito ay patungkol sa arithmetic sequence na grade 10 math lesson. Kung ikaw ay grade 10 learners o ikaw ay nag-advance study, ito ay para sa iyo. Kaya wag kang mag-skip ng mga video dahil aking ipapaliwanag ito kapag katapos ng intro. Lesson 1, Arithmetic Sequence. Ang general formula ay a sub n equal to a sub 1 plus opening parenthesis n minus 1 close parenthesis d, where a sub n is nth term, a sub 1 is first term, n is number of terms, and d is the common difference. Yun ang general formula ng arithmetic sequence. So, meron tayong first problem na find the nth term given the 11, 16, 21, 26. So, merong way na upang ma-solve natin itong problem, itong arithmetic na to, na hindi tayo gagamit ng formula. Merong isulat natin ang 11. First, kunin mo natin ang a sub 1 equal to 11 and a sub 2 equal to 16, a sub 3 equal to 21, a sub 4 is 26. Tama ba? So, ang unang gagawin natin ay hanapin natin ang common difference nila. Kapag sinabing common difference nila, yung pinag-plus para maging 16. So, 11. So, 5. 11 plus 5 is 16. Plus 5, 21, plus 5, 26. So, ang common difference niya is 5. Ngayon, gawin natin siyang, so, 11 plus 5, 11 plus 5, lahat sila 11 plus 5, 11 plus 5, 11 plus 5, 11 plus 5. At mag-umpisa tayo sa 0 na 1, 0, 1, 2, 3. So, 5 times 0 is 0. So, 11. And 5 times 1 is 5 plus 11, 16. 5 times 2 is 10 plus 11, 21. 5 times 3 is 15 plus 11, 26. Ganito yan. A sub n and kunin natin tong 11 plus 5 and lagay tayo ng n minus 1. Ganyan lagi ang mga position niya. Kunin mo yung pinag-plus at n minus 1 yung common difference niya at ang a sub 1. Kunin mo a sub 1 at saka common difference. And lagyan mo siya ng n minus 1. So, positive 5 times n is equal to 5n. 11 plus 5n. And 5 times negative 1 is equal to negative 5. Ngayon, ang mangyayari is 5, ang mauuna is yung may variable, 5, and pagpapalitin mo lang sila. So, plus 11 minus 5. Ang mauuna dapat, ang laging mauuna ay yung may variable. Ang variable ng 5 is n. Pag minus mo ito, 11 minus 5 is 6. So, ang sagot is 5n plus 6. Nakuha natin ang n term. 5n plus 6. Ngayon, try naman natin gamitin ang formula. Gagamit naman tayo ng formula kung parehas lang. A sub n equal to a sub 1 plus n minus 1 and common difference. Ayan. Ano ang a sub 1? Ang a sub n ang hinahanap. A sub 1 is 11 plus and n, wala siyang n, and minus 1 and common difference. Ayan. Ay, sorry.
Nagkamali. 5 pala. 5. Nalitang. 5. So, 5 yan. So, 5 times n is 5n. 5 times 1, negative 5 and 11 plus and a sub n. Ngayon, mauuna ulit ang may variable, 11 plus negative 5. Sa rules ng integers, kapag magkaiba sila ng sign, ay pinagmaminus yan. 11 minus 5 is 6. A sub n is equal to 5n mauuna. So, ang mangyari, 5n giging plus 11 minus 5. Kaya nga, is sub n, 11 minus 5 is 6. Mas mataas si 11, kaya kukunin natin ang operation ni 11. 5n plus 6. So, parehas lang sila ng sagot. Example 2. Meron tayong example 2 na find the n term given the 3, 5, and 7. Gawin ulit natin ang ways na yan. So, a sub 1 is 3, a sub 2 is 5, and a sub 3 is 7. First, hanapin natin ang common difference, ang d. So, ang common difference niya, makikita ay 2. Difference is 2. Gamitin ulit natin. Ilagay natin ang a sub 1 plus common difference is 2, quantity 0. Umpisa tayo sa 0 hanggang sa 2. 0, 1, 2. And 3 plus 2, 3 plus 2. So, 2 times 0 is 0 plus 3 is 3. 2 times 1, 2 plus 3, 5. 2 times 2, 4 plus 3, 7. Ayan. Kunin natin ang a sub 1, 3. At ang plus difference, common difference at n minus 1. Next, 2 times n is 2n. 2 times 1 is 2, negative 2. Positive 2 times negative 1 is negative 2 plus 3. Ngayon, mauuna is yung may variable, 2n plus 3 minus 2. Ang magiging sagot, so a sub n, 3 minus 2, mas malaki si 3, positive, kaya magiging positive ang sign. So, 3 minus 2 is 1, 2n plus 1. So, the answer is a sub n is equal to 2n plus 1. And try naman natin gamitin ang formula. Ang formula is a sub n is equal to a sub 1 plus quantity n minus 1 and common difference. So, ang a sub 1 dyan is 3. A sub n is equal to 3 plus n minus 1 and common difference is 2. So, first, pag multiply natin sila, 2 times n is 2n and 2 times negative 1, negative 2 plus 3, bring down. Ngayon, mas mauuna ang variable, 2n plus 3 minus 2, a sub n equal. So, 3 minus 1, mas malaki ang operation ng 3. Mas malaki ang 3, kaya kukunin natin ang operation niya. Magiging a sub n is equal to 2n plus 1. So, parehas na naman sila ng answer. Kaya, merong dalawang ways para masagot natin ang mga arithmetic problem. Example number 3. Merong problem na find the n term given the 2, 6, 10, 14. First natin gagawin is hanapin ang common difference. Ang common difference ay 4. 2 plus 4. 2 plus 4 is 6 plus 4. 10 plus 4, 14. Ngayon, unahin mo natin ang unang ways. A sub 1 is 2. A sub 2 is 6. A sub 3 ay 10. A sub 4 ay 14.
Ngayon, kunin natin ang a sub 1 at ang common difference. Plus 4, 2, plus 4, 2, plus 4, 2, plus 4, and 0, 1, 2, 3. So 4 times 0 is 2, 4 times 0 ay 0, 0 plus 2 is 2, 4 times 1, 4 plus 2, 6, 4 times 2 is 8, plus 2, 10, 4 times 3 is 12, plus 2, 14. Ngayon, kunin ulit natin ang a sub 1, 2, at ang common difference is 4 at n minus 1. 4 times n ay 4n plus 2, and 4 times negative 1 is negative 4. So, mauuna ulit ang variable, 4n. Mauuna ang may variable, plus 2 minus 4. So, nakikita, mas malaki ang minus 4. So, malaki ang 4, so magiging sign ay negative. 2 minus 4 ay 2. So, 4n minus 2. The answer is a sub n is equal to 4n minus 2. Ang n term niya is 4n minus 2. Gawin ulit natin yung formula. Ano ulit ang formula? A sub n equal to a sub 1 plus n minus 1 and common difference. So, a sub n equal to a sub 1 is 2 plus n minus 1 and common difference is 4. 4 times n is 4n. 4 times negative 1, negative 4 plus 2. So, mas mauuna ulit ang may variable, 4n plus 2 minus 4. Mas malaki ang 4 kaya magiging negative. So, a sub n, 2 minus 4. 2 minus negative 4 is negative 2. 4n minus 2. So, same answer lang sila. Ganyan ang dalawang ways kung paano mag-solve ng mga arithmetic. Kung nagustuhan ninyo ang lesson na ito ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-like na rin ang video na ito nang sa ganun ay makagawa pa ako ng mga ganitong klaseng content tungkol sa mga mathematics at discuss ko kung paano nga ba. So, thank you sa pakikinig at thank you sa panonood sa channel na ito.